paano ma-unlock ang Remixer. Kung hindi mo pa alam paano ito ma-unlock, tara pag-usapan natin. By the way, I'm Princess Anne and this is my story. At kung hindi ka pa nakakapag-follow dito sa aking page, please follow me now. Thank you so much. Madali lang naman itong i-unlock, kaya tara simulan na natin. Punta lang tayo sa dashboard and then hanapin natin yung earn achievements for creating reels. And then after nating pindutin yon, itong lalabas. And as you can see, unlock na yung remixer ko. Kaya may karapatan na akong magturo sa inyo kung paano ko yun na-unlock, char. Anyways, highways, syempre, pindutin natin yung remixer. And then, pindutin natin yung watch reels. Pag pinindot natin yung watch reels, maraming lalabas na mga videos. Mamimili ka lang doon kung alin yung gusto mong i-remixing. Pero ako, ito ang napili ko kasi related to sa aming mga OFW. At kapag nakapili ka na ng video, pindutin lang natin tong tatlong dot. And then pindutin naman natin itong remix your reel. At after nyan magpaikot-ikot, ayan, pwede na tayong mapag-remixing sa ibang reel videos. And then after that, may marireceive kang ganitong notification. At kapag pinindot mo yan, ito ang lalabas. Sabi dyan, congrats, you earned this achievement by remixing. And then yan, kayo na magtuloy. Tinatamad na akong basahin yan, English char. O diba, napakadali lang ma-unlock ng remixer. Kung nagustuhan nyo ang video na to, please like and comment. And pwede nyo rin po itong i-share para mas maraming makaalam. Thank you so much.